tinagal bumukas ng barrier pambihira. Hay nako, bumukas na din. Dito banda ganun. Huwag mong hihingin yung card ko kasi may pambaril kayo dyan. Hindi mo lang dala yung RFID card mo, awit sa'yo. Sa may sapatos mo. Ano kayang amoy niyan pag tinanggal mo, ahahay? Rin na bawal. Ang quick shifter tumukod na naman. Quick shifter failure, mali na naman ata RPM mo, boy. Saan ka ba, kuya? Easy ka lang. Saan ba yun? 9 kilometers pa yun. Kung tayo pinapadaan kanina sa Bukawi exit. Sorry na nagkakamali din naman ako. Ito pa lang pala. HD na ulit yung camera, ang galing. Kaya lang ang lakas ng wind noise humulo. Shoutout sa'yo, Lodi. Ride safe, diretso uwi ha. Yung hindi mo yan pati na baka pala.
bomb abad sa overtaken lane. Kilometer stop natin yun. Kaya lang, low fuel na tayo. Low fuel level. Hindi na natambo eh. Nasagal ko yung biyahe. Sakto lang kaya lang. Wala ko eh. Parang may nag-trip dito dahil sa ulan hiti. Siguro ako rin estado dito. Parang 9.5 liters lang yung gasolina. Hindi na lang nilaki yan. Sabi niya ang liit daw ng gas capacity ng Svartpilen. 9.5 liters lang, di man lang nilakihan tulad ng sa Duke 390. Caltex yan ba sa Caltex alam mo? HD na ulit yung camera, ang galing. Parang may nag-trip nito talaga awi. McDonald's. Yun yun eh. Yan siguro sa Caltex. Mahirap. Kahit 200 lang siya eh. Kahit 100 lang siguro muna. Hindi mo kaya mas mag-second ng matindi. Wala na palang gasolina, liit kasi ng tank ng Svartpilen. Okay lang. Parehas lang naman ng octane yun. 95 octane. Mura kasi ng gas sa Fairview, hehe. Ayos eh, 100 meters pa ko yun. Ito na yun, di ba? Ito lang naman yun eh. Si misis na naman magpapagas. Lagi naman eh, hehe.
ginawa si misis, siya pa din talaga nagpa-gas. Love you. Nakarating na sa dulo ng video na ito. Hanggang sa muli, bye-bye.